maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin po, kakayanin natin po. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Naglansa ng kinabukasan. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Sisimulan po natin ang ating akpado para sa draw number 2674. Pangasinan, let's play small town level. Timer ready. Babalik ko lamang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready. Official draw result for August 22, 2024. Third noon draw. The numbers 34 and 18. 34 and 18 in sa order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli sa National Nation nagsasabi ang PCS ko ay yung numero sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our fifth noon draw today are the numbers 34 and 18 in exact order. The numbers 34 and 18 in exact order. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa,